Hello. Naririnig nyo ba ako? Dinig ba? Walang. Journey. Thank you. Ito yung tinatawag na vinyl. Yung ginagamit ko sa printing, rubberize siya. Sinong pwedeng kumula sa inyo kung ano to? Ano itong mga parang pabilog na to o yung oval? Hello, Ading Janeline. I-print ko man dati ko. Print ko yung t-shirt ni Pinoy Monovlog. Hello, Kiro Vlog and Miss Leslie. Salamat kabsat. Good afternoon. Ay, good noon. Afternoon na, 12:05 na. Ate Jane Paharillo.
Ading Jenilyn at Ate Jane Ariel Parillo, awan palaing ti makapanti langit tata. Direct from YouTube dadoy. Mading makaya ti internet ti StreamYard. Kanta ka nun. Kanya nga pa sumurot ka kami. Okay lang ading ko busy akit ditang agluto di panglawan nato Jane Parillo. Haha, pinanawan ka la GC tayo ate ko Jonalyn at dakamit gan dito en. Hahaha, kuna ni ading Jenilyn. O sige, goray kayo biti. Dabiti ubra ka di computer. Si Idol Kiro eh. At si Pinoy Monovlog. Shoutout nga pala kay Kabsat Leslie na pinakaunang punta ngayon dito sa aking LS. At sa lahat ng mga namasyal ngayon dito, maraming salamat sa inyo. Ayan na ang damit ni sabi ni Pinoy Monovlog. Yes, mamaya gagawin na natin. Ayun. Nagkakat na. Yung aking yan yung aking gamit.
Uy, ba't ayaw? Mukhang nagalaw yung cable ah. Sandali lang. Gumalaw na. Andyan na si Eric Gasmen, tamsak na lakay. Sabi niya, Pinoy Monovlog, shout out. Lakay Eric, shout out. Kunana Mets. Uy, Kiro Vlog, salamat sa pag-video ha. Ayun, Jen Ariel Baharillo, hello manang kunan ni lakay Eric Gasman. Oh. Karong Orion eh. Na? Karong Orion ka apa yung tanong namin data? Kita medyo kami. Ayun. Tagal. Job. Ayun. Eto na. Pinoy Monovlog, mukhang kinulang tayo sa red na material. Kita nyo na? Itong gamit na to, ito yung pag-cut ng mga rubberized na material. Ang tawag dito ay cutter platter. Para itong printer pero blade. Imbes na ink yung gamit niya, blade. Kaya tingnan oh. Tanggal na yan. Ganyan dati ang ginagawa ko nung medyo okay pa ang printing business natin. Yun, tanggal. Tatanggalin lang yung hindi na kailangan. Iwan natin yung design. Yan. Ganyan lang. Yun. Tanggal. At yun ang ipiprint natin. Siyempre, mapupunta yun. Yung logo, 2 colors kasi. Ganyan mamaya yung itsura. Pupunta sa damit ni Monovlog. Pinoy Monovlog. Yohon. Buti pa si Pinoy Monovlog, may t-shirt na siya. Salamat lakay sa pagtitiwala. Yun, punta naman tayo dito sa ibang gamit. Yun na, yung red, may red doon, yun ang tinatawag na heat press. Doon plaplansyahin. Doon ilalagay yung t-shirt para madikit yung rubberized print. Yan.
Laptop kasi itong ginagamit ko kaya ito adjust lang. At Jane Pajarillo, okay lang manang, madaling araw kasi yun, sabi ni Eric Guzman. Yun, sabi ni Pinoy Monovlog. Ayun. Yun. May YouTube may gagamitin na si Pinoy Monovlog kapag nag-ALS siya o gumagawa ng videos. Gumagawa ng content. Teka, hindi ko pa pala yan na i-play yung ganun para naman may makatulong sa WH. Salamat sa pabiji lakay Eric Gasman. Pwede ako manghingi sticker lakay, dikit ko sa karton ko. Sticker ng Pinoy Monovlog. Sige, try natin kung tingnan ko kung meron pa akong kulay red na sticker. Yung kasing nabili ko na red sticker, kapag naaarawan, nagfe-fade. Pero kung sa loob lang, okay lang. Kung sa indoor lang, pwede siya. Cut out lang kasi lakay, nasira na yung mga printer ko. Mas mabilis sana. Insan Jane, mega shout out, sabi ni Pinoy Monovlog. Ito na yung sticker, i-send mo na lang yung kanya sa messenger, yung size. You know, maraming salamat lakay. Walang anuman Pinoy Monovlog. Ayun, i-set up na natin yung plancha, malaking plancha. Dahil mas DJ triple nacho Oreo inaramid ko. What? Oh, sorry. Not really. What? Oh, the logo is definitely taking another run. No, he's my dad. I know, right? Oui. Cool with it though, right? Of course, I'm happy. Oh.
delikado dito. Tupot minsan na beton. Na. Nakakapag tayo. Kung DJ Black Snapper, DJ Vampire Kit, wala kang garlic kit, ikimot to. Totally fine. Wow. There we go. There must have been the garlic in the guacamole. Oh no. Is that gently for you? No. Hey, garlic intolerant. Was that you? Papa, dito di Atlantis ne? Diyan. Dito yun. Papa! Papa, nanapan ka di Atlantis, makita na Kraken? Ha? Kraken. Depende. Ako Ay, sabi ka lang. istorya lang. Wala ko sa squid lang gada. Papa, Ha? wala ko sa squid. Dito may pati Kraken. Papa, basta di Kraken ne? Dactyl tentacles na. Papa, basta di Kraken ne? Basta di rupa di Kraken. You gotta be. Dactyl ngitan na ne pa. Bakit ang Well, Beneath the sea, heaven's waiting low. Gonna take you for a ride, but first you gotta come inside. Get ready for the party's on tonight. So relax and just unwind. Leave your worries all behind. Papa, dito si Atlantis. ayun kami. Tama lang natin pag-spray ko dyan, ano? Pag-spray ko dyan, ano? Papa, basta ka mo si Atlantis ne. Well, sana. Pag-spray ko dyan. Papa, sino gamin dito? Yan? Ba? Zeus. Ano na ito? Serena pag Poseidon. ay, wait. Sino yung Sidon? Poseidon. God of the sea. Sino dati ne? Kaya kinalan niyo ba maaala ko? Papa, sino dati ko yung basta? Pero dahil niyo ba maaala ko?
pa? Dakil unay. I'm so excited. Saturday. Oh, what's this flag? Oh. Ati Wamil. Welcome lakay mega mega shout out. May nakmanmet agpalpa ko na. Papsi TV store. Kapakadato na po yung engine zone. Lang katang flop na paglalagay. Mama! Ngay may Papsi TV Rocky Wamil. Balik na demon niya. Florida. Papa!
There's just one hotel. Well, that's us. Please no crap on us. Yeah, I'm good. Manager this one? Sorry, I think I'm talking to the moon. That's what I'm saying. Oh, good. I'll be back in a bit. Yeah, just get while we're waiting, I thought maybe we could go check out the beach. I thought we'd go to the ocean. Is the beach where the birds nest? I thought we could check it out real quick. I got it. I was just wondering if any of you guys... Ayun. Kapsut signal, lakay, signal, lakay, kung na ni Pinoy mo vlog, wen. Nakapsut na talaga, pati dati. So, what is your name? I'm Word. This is Destiny. Idepag sa palaing dati cellphone kasi marigatan na to internet. Oh, maraming salamat sa 7 tamsak diyan, 7 milyong nagtamsak at 2 pa rin kahit nagloading. Kagayonan Vlogs. Hello host. Hello. Kagayonan Vlogs, medyo mahina yung internet natin kaya di kita mabigyan siguro muna ng jacket. May ginawa lang kasi ako na damit mag-live stream para makita naman nila kung paano ko ginagawa, kung paano ko nagpi-print. Nakita ko kay Kiro Vlog. Ay, salamat naman. Lagi ako kay Kiro Vlog dati. Doon ako. Tingnan mo kung may makadikitan ka dyan sa mga kasama natin dyan. Mega shoutout sa iyo, Kagayonan Vlogs. Second. Salamat sa pagpunta. Ayun, shots at nag-BG sila kay Eric Gasman. Buya dati pinag-print ko na. Nalpas ko na jay kon insardeng ka pa lang ta mga kam. Pinoy mo na vlog, tingnan mo nga kung okay na.
Ayun. Ito na yung damit mo. Ay, naglatingin, napatubla. Saudi Pinoy Nurse. Hello, host. Mega shoutout sa iyo, Saudi Pinoy Nurse. Pwede ka nang magipagdikitan sa ating mga kasama dyan. Di pa ako pwedeng magpa-jacket kasi mahina ang net. Baka naman, pwede nyo nang dikitan si host. Babalikan ko kayo mamaya. Mga tropang Ilocano, dikit na mga kapatid. Dikitan nyo si Saudi Pinoy Nurse. At si Kagayunan Vlog, si second. Thank you sa pagpunta, Kagayunan Vlogs the second at Saudi Pinoy Nurse. Try ko kung pwede ko kayong majaketan ngayon kasi sobrang hina ng net. Kamag-anak ng pagong ang ating internet ngayon. Nako naman. Paspas! Ayun, Saudi Pinay. Taga Pangasinan ako, pero dito ako ngayon sa Saudi work. Ayun. Meron na naman tayong bagong tropang Ilocano. Ate Jane Pajarillo, salamat sa pag-BJ. Ilocano mat deta Saudi Pinay-ners ni Jane Ariel Pajarillo. Ate Jane, padami ataga Cagayan. Ayun, salamat sa patamsak. Saudi Pinay-ners. Diyak pa'y makabalbalik ka, nagbulol-bulol. Saudi Pinay, mabalin mo, ti agi baba, ti link. Kagayunan Vlogs. Andyan ka pa ba? Ayun, nakabarbara pa din cellphone ko, Piman. Kung na-met ni Rockstar Clicks, taga Pamplona, Cagayan, Metlaeng. Karuba kami, Sanchez Mira at Saudi Pinay. Pinoy monovlog, awam makita. When nilagdak, tadalim mabas, naka-burles. Pinoy monovlog, adom. Numayat met laingen. Naka-mirror lang gamin dati camera at naka-direct tayo gamin. Yun. Ituloy ko madamdamati print baka mangan kami kay mapurnada ko kada jay Gana City ti pa nag-print. Wow!
Ayun, Pinoy Mono Vlog. Mabalin mo kanin itag, dagitay, na arte, dita karubayo. DerickThor clicks, legit na legit yan. Kompadre ko yan. Mapal. Dumawat ka ken ni Pinoy Mono Vlog. Dumawat ka ken ni Pinoy Mono Vlog. Hello Saudi Pinay House, Ilocano kami ditoy. Hey hey, una ni DerickThor clicks. Thank you. Tanda ko umay kayo. Dito'y LS Work Mode Edition ni DerickThor. Ang nag-print, ituloy ko manan madamdama. Mapan kami kanong manganen. Your connection is unstable kung na namanen. Po, unstable the connection nga talaga. Salamat sa pagtamsak mga tropa. Thank you sa inyong mga suporta nang nangruna. Uy, ba't hindi raw makita yung bagong pasok? Sabi ni Pinoy Mono Vlog. Ayun, wala, cellphone pala yung gamit ni... Yung live chat, pindutin mo kay Pinoy Mono. Live chat, di ba tap? Sana nga, Manang Jane. Sabi ni DerickThor Clicks, at pay ko sa iyo, insan, thanks. Ayun. Sino? Saudi Pinay. Mukhang di na nakapaghintay. Mahina lang talaga ang net. Sobrang hina kasi ng net. Magpapa-music pa sana ako, kaso di pwede. Salamat sa 9 milyong nagtamsak. Meron na rin tayong 1 oras at 9 minuto naka-live, pero umiikot-ikot lang daw. Mangan kami palaing mga katropa. Nagkasang tasaan ko nga may BG dagitay channel ko, nagkapoy mat gamin tinet. Pimag-ong nga internet.
Anya metten. Mapana nagpabit mga tropa, Ate Jane. Mabati ka pa ibit dita tapan na biit aglamot.
Naglo-loading. With your grandfather. Music Lakay ko na ni Jun Lopez. Mega shoutout Lakay dito Abu Dhabi. Direct connecting. Ayun, loading talaga. Ayun, nandyan si Kubashi Shogun TV. Let's be friends, guys. Jun Lopez, Loyal Ako Vlog, baba na ng link. Sandali lang, mahina ang net natin, Kubashi Shogun TV. Sandali lang. Mamilin Vlog, Jun Lopez, Loyal Ako Vlog, magbaba na kayo ng Kubashi Shogun TV. Salamat sa pagdala. Mahina kasi ang net ngayon dito, kaya loading ng loading. At host, humihina talaga ang net.